Pauwi na po kami ng sa Mussafah. So kanina pa kami dito once again. This is PURESTONEHEART and welcome to my channel. Don't forget to like and subscribe my channel. Hi sa driver natin. Ayan. Kaibigan natin guys, kinuha niya ako dun sa bahay, dinala dito para maka-relax daw, makakita naman din ng city kasi it's been like how many weeks na hindi na kami lumabas. Hindi na ako lumabas pala. Ayan, thank God, thankful na may nagmalasakit. Ayan, there. So, uwi-uwi lang. Roadless traveled by. Ayan. Pauwi ng Mussafah. So Mussafah is part of Abu Dhabi. It's an industrial area guys. So malayo, mga around 30 minutes. Yeah, 30 minutes. So 30 minutes po yung travel namin. Ayan. Kasi nag-aantay na si Mrs. Ayan, patay na kami nito. Patay na. Outside di Colombo naman yan. Outside di Colombo na naman tayo nito. Kaway-kaway dyan sa mga ano. Ayan, at least guys, itutour ko kayo, or this is the way to Mussafah from Abu Dhabi. So mga 30 and 35 minutes way ahead. Wala. Ganito po dito guys, though marami pong sasakyan, but still grabe ang disiplina ng mga driver dito guys. Mga law-abiding citizen, ika nga. Just imagine guys. Traffic. Yeah, the light is on. Where do broken heart goes, can they find their way home, and back to the open arms of a love that you still care. Mussafah Al-Ain, Dubai. So, madilim na siya. It's already 11 o'clock I guess. No, 9:47. Time check is 9:47 in the evening. Ayan. So where do broken heart go, can they find their way home, and back to the open arms of a love that you still care for me. Diba guys? Kanta-kanta lang. Chill. Ayan, park po yan siya dyan na area. Park. So, maganda dyan makitambay. So, minsan na kaming nakitambay dyan, diba? Magagasolina ba? There's no easy way. There's no easy way to break somebody's heart.
Kailan nagsimula na bago ang lahat? Nung ako ay di naging sapat, di mo naisip nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. At kung masaya, guys, mag-ano po kami, mag-gagasolina kami. So we will be going there. Ayan, Adnok. Sobrang laki kami. Diba? Ang laki. Ang dami, ang dami. Saan tayo? Hindi natin alam saan tayo. Dito tayo. So, kailangan natin post for a moment muna tayo. Napipitro lang tayo.